Isang magandang araw sa inyo mga idol. Isa na naman bago at original recipe ni Kusinerong artist na ibabahagi sa inyo. Apple pork spare rib soup. Bilang malikhain, nilagyan ko ito ng apple, ginger, black pepper, and onion or spring onion. Bago natin umpisahan, nais ko sanang hingiin sa inyo ang pag-subscribe, i-like, at pindutin ang bell button para updated kayo sa mga bagong video na akin pang mga i-upload. Maraming salamat po. Mabuhay. Ayan, meron tayong apple. Meron tayong ginger. Meron tayong black pepper. Meron tayong seasoning. Meron tayong asin. At meron tayong spring onion. O siya, samahan niyo ako, umpisahan na natin. Una, hiwain muna natin ang ating mga apple. Ating pira-pirasuhin. Pero bago yan, kailangan malinis ang ating mga apple bago natin hiwain. And then, balatan natin ang ating luya. Hiwain lamang ito ng maninipis. Gayat na ang ating ginger. At ating isunod na hiwa-hiwain ang ating spring onion. Ayan, ito yung spare ribs na ating ilulutuin ngayon. Una, maglagay muna tayo ng at least 1 liter na tubig. And then, ihulog na natin ang ating spare ribs. And then sunod ang ating ginger. At tuburan natin ang ginayat-gayat na spring onion. At isunod na rin natin ang black pepper. And then ilagay na natin ang ating mga apple. Ayan, kailangan nakalubog ang ating mga apple. Na natin ng asin at pakuluan. Ayan, kumukulo na, bango. Alam nyo kung anong lasa nito mga idol, sobrang sarap. Grabe, pinatikim ko sa mga kasama ko sa bahay at unang tinanong nila sa akin, anong klaseng recipe ito, anong klaseng sabaw ito, ngayon ko lamang ito natikman. Well, hindi ko agad sinabi kung ano ang mga nilagay ko. Siyempre, kailangan ko munang ipahula sa kanila kung ano ang mga nalalasahan nila dito sa sabaw na ginawa ko. At talaga namang namangha sila at kakaiba ang amoy at kakaiba ang bango, kakaiba yung aroma na nilagay ko mga apple. Talagang nagbigay siya ng lasa, nagbigay siya ng bango sa sabaw. Maganda ang combination ng luya at apple. Napakabango. Kung titikman mo, hindi siya lasang nilaga, hindi siya lasang sinigang. Pero ito, ang lasa nito ay medyo manamis-namis na maalat-alat. Pero kailangan huwag masyadong maalat kasi ito katamtaman lang ang alat nito.
Hanggat maaari nga, huwag na lagyan asin. Pero kung gusto mo ng medyo maalat-alat, lagyan mo lang ng konting-konting asin. And then, lagyan na rin natin ang ating pampalasa. Kailangan konti lang din, no? Kasi ang ating pampalasa, medyo maalat ito. So, kailangan katamtaman lang ang ating ilalagay. Ayan, luto na. Pwede natin i-serve ang apple pork spare ribs soup. Ayan, original recipe po ni Kusinerong Artisan. Bilang malikayan, no? Kinreate ko lang ang soup na to. Talaga namang napakasarap. At na-amaze yung mga kasama ko dito sa bahay na habang hinihigop nila ang sabaw na kakaiba, na talagang na-amaze sila sa lasa nito. At ngayon lang nila natikman sa araw na to. Well, isa pang nagbigay sa akin ng idea is yung apple na pinapasubo sa lechon. Bakit nga ba ang lechon ay pinapasubuan ng apple? So, curious na po ako, bakit nga ba nilalagyan ng apple yung bibig ng lechon? Kaya naisip ko to, paano kaya kung gumawa ako ng pork spare rib soup with apple? At dinagdagan ko rin ng mga ibang ingredients para makuha ko yung gusto kong lasa. Ayan, maraming salamat po sa inyong mga pagtangkilik sa aking mga videos. Marami pa po tayong mapapanood ng mga bagong videos, talagang bagong creation ng mga pagkain o mga about art or many things ang mapapanood natin dito sa channel na ito.
guys kung paano lutuin ang ating pork spare ribs soup. Ayan. Lagyan lamang po ito ng apple. Sana nagustuhan nyo ang video ito. Mag-iwan na rin ng konting komento sa ibaba. Muli, bago tayo magtatapos, nais ko sanang hingin sa iyo ang iyong pag-subscribe at pindutin ang bell button para updated ka sa mga video pang ating mga i-upload. Maraming salamat po. Mabuhay!